Ating kababata sa bukid. Dito tayo sa Panisiran, guys. Ay, shoutout sa mga taga Panisiran. Ito, may nakita tayo dito, kaya sa ano masasabi mo, Meg? Ano masasabi mo sa ating mga sikat na mga video? Napanood mo ang video ko? Wala pa. Wala pa? Oo eh. Pugar, dapat mo panoorin. Okay. Pugar. Ang matag mo si. Malamig ba? Malamig? Lamig. Lamig. Sige, sila dito. Anong shoutout? Shoutout mo sino mo? I-shoutout mo na. Mga amigo mo to, i-shoutout. Ito sila. Ikaw ba? I-shoutout mo. Mga amigo mo eh. Adi, pakatuwa mo din. Shoutout mo. Sige, mga kapatid, dito kay Busing. Yan. Maganda yan, kay dito malamig dito sa apat sira ng tubig namin ito. Yan naman na yan. Okay. Isang mo si tatay si tatay mo. Okay, aray mo na kuliglag. Oo. Ibugali na. O sige ah. Di ba kayo makuliglag, Meg? Ara guys, makuliglag, bigo, Meg. Lang, ipakita mo sa ila. Oh. Look guys, manood kayo. Yan oh. Pandarin natin guys, manood kayo. Isa funny video. Oh! Ano? Yan! Yan makagaling natin guys! Yeah! Woo! Woo! Oh, grabe! Ah! Wala Tingnan nyo guys, tingnan nyo kayo, magbirada. Panoorin nyo. Oh. Hey guys! Wow! Panalo! Guys, putik! Dahil makaapurma guys! Hello! Oh! Look kayo na guys! Isa lang, isa kabot! Ang isa kabay na guys! So ayun, maraming salamat sa inyo. Woohoo! Sikat na!